Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa mga kulay. Sa Ingles, ang tawag doon ay colors. Meron tayong tatlong pangunahing kulay: red, blue, and yellow. Ang puti ay hindi kasali sa primary color pero malaki ang ambag nito sa pagpapadami ng iba't ibang kulay. Sa mga nagbabalak maging artist, mag-experiment ng mag-experiment o halo lang kayo ng halo ng kulay. Kapag pinaghalo mo ito sa ibang kulay, may lalabas na ibang kulay. Napakadaming kulay ang pwede nating gawin. Ito na ang mga kulay na madalas nating ginagamit. Black, blue, brown, cyan, dark brown, green, magenta, orange, peach, pink, red, turquoise, violet, white, yellow. Uulitin natin. Black, blue, brown, cyan, dark brown, green, magenta, orange, peach, pink, red, turquoise, violet, white, yellow. Congratulations! Tapos na ang ating lesson tungkol sa mga kulay. This is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Kindly visit to my channel, like, comment, and subscribe. Thank you very much.